Hello mga kalakwatsa! For today's ganap, ngayong araw nga ang release ng aking sasakyan. Pagpasok pa nga lang namin ay sumisilip na siya. Inassist nga agad ako dyan ni Sir Asalan. At kung gusto nga nyo ng smooth transaction sa Toyota Kalasyaw, hanapin nyo lang si Sir Asalan. Super dami ko nga ding pinirmahan dyan. Uy, artista yarn! Tinuruan na nga ako dyan ng PMS at ibinigay ng mga freebies. Dito nga namin nakuha sa Toyota Kalasyaw ang sasakyan. Bago nga i-release, pinacheck mo ng engine. At si Bayaw nga din ang nag-check dyan dahil wala pa din akong alam masyado sa mga sasakyan. Shoutout Bayaw at Ate Digna, salamat sa iyong pagsama sa akin. At syempre nung na-release na nga, andito na tayo sa mandatory photo op with pang malakasang susi ng Toyota. Pasabog! Pinangalanan ko nga ang aking sasakyan na si RB. Fast forward, kinabukasan nagpunta kami agad-agad sa Manawag Church para ma-bless ang sasakyan. Lubos nga ako nagpapasalamat, syempre una sa lahat sa poong may kapal dahil sa another blessing na binigay sa akin. Patuloy nga lang din tayong mangarap mga kalakwatsa at huwag mawala ng paniniwala sa kanya at tiyak na lagi niya tayong gagabayan at ibibigay ang mga bagay na nararapat sa atin sa tamang oras at sa tamang panahon. Ganun! So yun lamang ganap for today's video. Salamat sa panonood! Oops! At si Mama, tuwang-tuwa yarns!